So mga kaprobinsya, nag-ihaw mi og nangka kuno kay among humbaon. So itong naaging vlog, nagutang kog nangka, nagulay ako ng nangka pero gigat. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So karon hapon na, so manggita may og para panihapon. So ang aming hapunan ngayon is magkuha ako ng nangka. Subukan kong magluto ng humbang nangka for panihapon. So just keep on watching guys. Whoop. So mga kaprobinsya, nag-ihaw mi og nangka kuno kay among humbaon. So itong naaging vlog, nagutang kog nangka, nagulay ako ng nangka pero gigataan ko na daon. Karon, try ko akong ihumba para sa amo ang paghapon. So, medyo luto na. Tapos, kainit. Ayan. Replace ako sa atin nga. Lagyan natin yung sibuyas at saka yung bawang. Naglalagay ako ng suka. Sige. Kita dito. So, maglalagay ako mga kaprobinsya ng paminta. Para na rin siyang kumbang baboy. Lagyan natin ng paminta. Tsaka, magic sarap. Ayan.
mga kaprobinsya, ito na po yung naluto naming humba nangka. So salamat sa pagsama sa amin sa pagluluto. So thank you for watching guys, and don't forget to subscribe, like, and share sa aming YouTube channel para magkita-kita ta sa banong pagpagluto o banong pagpanglaag. O ayaw kalimutan sa pag-click sa bell button para updated ka sa uban sa namong mga videos. So amping mga kaprobinsya, thank you for watching. Bye!